Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang paggunita sa huling pitong wika ni Jesus ay isang tao ng proyekto ng Knights of Columbus Council 12582 dito sa Our Lady of the Assumption Church. Ang sete palabras o huling pitong wika ng ating Panginoong Jesus ay isang napakabanal na tradisyon ng ating simbahan sa Pilipinas. Ngayon po ay muli nating gugunitain ang kahalagahan ng mga panambitan ni Jesus habang kasalukuyan siyang naghihirap sa pagkakabayubay niya sa mahal na krus. Ipagpalagay natin ang ating mga sarili na isa sa mga tao noon halos dalawang libong taon na ang nakalilipas. At sa pagkakatigala natin sa mukha niyang tigmak ng dugo, mula sa sugat sa koronang tinik sa kanyang ulo, ay pakinggan natin ang mga huling kataga niyang binitiwan mula sa paanas niyang pagdaing. Mga katagang nakuha pang nanulas buhat sa kanyang nanunu yung mga labi, sa kabila ng hindi matingkalang paghihirap, na dinaranas sa pagkakapako niya sa krus na kahoy. Pagmasdan natin ang alumpihit niyang anyo. Dahil sa bigat ng duguan niyang katawan, ay pinipilit niyang itaas mula sa maselang pagkakapako ng dalawa niyang palad. Sa pagpipilit niyang tumaas ay itinuon naman ang buong bigat ng katawan sa nakapako rin niyang mga paa. Kakilakilabot ang nanunulay na kirot sa mga ugat at kalamnan parang bombang sa sabog ang iba sakit sa kanyang ulo. Nakakabagabag pagmasdan ang naghihirap na kaanyuan ni Jesus. Ngunit sa kabila ng hindi matingkalang paghihirap, na sakit ay nakuha pa rin niyang binitiwan ang mga huling habilin ng nagmamahal niyang puso sa atin. Pakinggan natin ang ating mga kapatid na muling bubuhayin sa matitigas nating mga puso ang walang hanggang pag-ibig sa atin ng Diyos. Ipikit sana natin ang ating mga mata at hayaang pumasok sa ating mga isipan at diwa ang tunay na kahulugan ng mga pangungusap ni Kristo. pambungad na panalangin. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga pusong nananalig sa iyo at pukawin sa apoy ng iyong pagmamahal. Ipadala mo ang iyong Espiritu, taglay ang buong lakas at kapangyarihan, at sila ay malilikha at babaguhin mo ang mundo. Manalangin tayo. O Panginoon, sa pamamagitan ng ningas ng Espiritu Santo, tinuruan mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo. Loobin mo sa pamamagitan din ng iyong Espiritu. Kami ay lalong matuto at tumalino, maging tunay na nakakaalam sa paggawa ng kabutihan at ng mga bagay na nakalulugod sa iyo makatarungan sa pagpapasya at mga tapat na sumusunod sa iyo. Tulutan mo rin kaming maging karapat-dapat sa mga pagpapalang ito upang walang hanggang magalak sa iyong kasiyahan. Sa pamamagitan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Unang wika Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Bilang tao, madalas tayong nagtatanim ng galit sa ating kapwa. Lalong-lalo na kapag gumawa ng masama ang ating kapwa laban sa atin. Dahil sa bigat ng kasalanang ginawa sa atin, tayo ay nagtatanim ng galit laban sa kanila. Habang tumatagal, tinatanim ng ating galit ng alitan. Nahihirapan tayo sa pagpapatawad. Dahil sa alitan, hindi na natin kayang hilumin ang mga sugat na iniwan ng kasalanang ginawa laban sa atin. Madalas kapag gumawa ng masama ang ating kapwa laban sa atin, ano ang ginagawa natin? Gumaganti, hindi ba? Dahil sa kasalanang ginawa laban sa atin, gusto nating gumanti. Kung ano ang ginawa laban sa atin, iyon din ang kabayaran nila. May kasabihan pa nga, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Subalit noong si Jesus ay sinasaktan at pinapatay, taliwas ang ginawa niya. Sa halip na sumpain niya ang mga tao dahil sa ginagawa nila sa kanya, humingi ng kapatawaran si Jesus para sa mga kaaway niya. Kakaiba. Bakit inisip ni Jesus na humingi ng kapatawaran para sa mga kaaway niya? Parang mali ang ginagawa ni Yesus. Hindi nga makatarungan ang ginagawa sa Kanya. Pinapatawad pa Niya. Parang imposibleng gawin iyon. Kalokohan. Hindi kalokohan ang ginagawa ni Yesus sa krus binibigyan tayo ng halimbawa ng Panginoong Yesus kung paanong magpatawad sa misteryo ng Panginoon. Nagturo Siya tungkol sa awa at pagpapatawad. Kahit nakapako sa krus, tinuruan tayo ng Panginoon kung paanong magpatawad. Ipinapakita sa atin ng Panginoong Heso Kristo ang tunay na pagpapatawad kahit nakapako sa krus. Para sa atin, bilang tao, ang pagpapatawad ay napakahirap gawin. Ang pagpapatawad ay isa sa mga bagay na napakahirap gawin, pero hindi imposible. Kahit napakahirap magpatawad, may pag-asa pang magpatawad. Itinuturo sa atin, Jesus, sa wikang ito, na kung paanong pinapatawad tayo ng Diyos, dapat magpatawaran din tayo. Hindi imposible ang pagpapatawad kahit napakahirap gawin ito. Kung kayang patawarin ng Panginoon kahit ang pinakamabigat na kasalanan, kaya din nating magpatawad. Ang tunay na Kristiyano ay maawain at mapagpatawad. Katulad ng Panginoon Diyos na nagpapadama ng awa at habag. panalangin sa unang wika. Mahal kong Jesus, mahabag ka sa akin na isang hamak na makasalanan. Dahil sa aking mga pagkakasala, ay nangangamba ako na masadlak sa impyerno. Ikaw lamang Panginoon ang inaasahan ko na magliligtas sa akin sa pinangambahan ko. Madalas na ako ay nagkakasala at naaakit ng mga tukso. Tulungan mo sana ako na hubugin ko ang aking buhay sa iyong mga halimbawa at matulad sa iyo. Nais kong maging tapat sa iyo. Namumuhay ako ngayon sa kaya -ayang bagay at madalas na nalilimutan ko na ikaw ay pasalamatan. Luma lumalapit lamang ako sa iyo kung ako ay may suliranin sa buhay at mabibigat na problemang halos di ko makayanan. Bigyan mo sana ako ng lakas na pagtibayin ang aking sarili at bigyan mo ng kalutasan ang aking mga inihahain sa iyo. Paglinawin mo po sana sa akin ang iyong mga huling kataga ng iba yung pagpapatawad. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob na maigawad ang aking pagpapatawad sa mga taong nagkasala sa akin na nagdulot ng mga pasakit at problema na hanggang ngayon ay aking dinadala. Napapagtanto ko naman na dito nakaatang ang iyong pagpapatawad sa aking mga kasalanan. Diyos ko, susundin ko ang iyong patakaran. Sa huling habilin mo sa krus, Ama ko, patawarin mo po sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang mga gawa.